Hello, good evening. So finally, we already arrived here in the hotel, and it's already almost 10:30 evening here in the Philippines, and everything is still very messy. All my hair also very messy. Everything, no toothbrush, no everything. And finally arrived. So ayan, papakita ko yung yung room namin na mag-stayhan namin habang inaantay namin yung swab test result namin. Yes. So, ayan yung bed. Ayan yung bed ko. Ayan. Ang ganda dyan. May alarm clock sila. Ayan. Tapos dyan. Ang cute ng sofa, oh. Tapos may maliit na table dyan. Tapos, yun o, ang cute ng table nila. So, dito, bawal ang manigarilyo. Ayan o. Thank you for not smoking. Yun. And then, ito, may maliit silang water heater. May mga coffee at tea. May tubig doon. Tapos, ito, siya? Oven ba to? Safety box. And then, a very small, very cute and very small fridge. Yan. Punta tayo sa toilet. Ayan yung TV. Ayan yung mga bag ko. Ayun, may nakita ako doon. Flashlight. Ano siya? Pang emergency siguro yan. Flashlight. Ayan, may malaki silang salamin dyan. Tapos, punta tayo sa CR. Sliding door siya. Ayun. Oh, yun. Nice. Cute niya. Ang cute na. Wood na wood. Meron. AirAsia. Sakto pala natapat tayo ng airport. Lala. Yan. Ganyan pag gabi. Bukas i-check natin kung maganda ang view pag umaga. Yan. So, ayan. So, dito ako mag-i-stay ng 3 to 5 days habang inaantay ang result ng swab test. Yeah. So, ngayon ay medyo gabi na rin. So, maniligo na ako, magsha-shower, at matutulog na, magpahinga na tayo para hindi tayo masyadong mapagod. At ngayon ay feeling inaalog pa rin ako sa sa pag-stay namin sa boat. Parang nasa boat pa rin na naggaganyan pa rin ang feeling. Okay, so yan. So, katatapos ko lang maligo at kakain na ako. Bali, dalawa yung pagkain ko dito kasi hindi ko pa kinain yung binigay sa akin sa airport. Tapos, ito yung isa,
binigay naman sa reception kanina nung papasok kami ng hotel.